yung speaker niya pag ilang A or B lang, yung iisa lang yung gagamitin, pwede 4 ohms. Pero pag dalawa 4 to 16. Yung dalawa 8 ohms, 8 ohms lang. 130 watts. 110 na siya, 110. Japan. Original to Japan, wala pa tong repair. Original pa lahat ng spare parts niya. Tapos speaker B, speaker A. May puno. May puno siya. Ang gaganda ng heatsink. Saka GBC pa yung kuha niya. Capacitor niya. Saka ang kapal ng heatsink. Hindi to mainit siya, pero hindi masyado kahit hindi niya nalagyan ng blower. Ayan siya. Speaker A saka speaker A saka B. Ay loudness siya. Bass and treble. Tsaka yung loudness niya on off. Yung emblem niya Victor. Ito na hilis na. Hilis na siya. Tapas na iris yung emblem. Lalo na pag may equalizer. Repair. Ang laki ng capacitor. Kaya niyang drivean 15 inches, apat na 15 inches, 450 watts na speaker kaya niya. Linisin natin. Ito yung ginagamit ko. Kaso lang may dumating na bago. Yun na naman ang gagamitin. Kaya i-dispose ko na ito. I-vlog na lang natin para may video naman tayo sa YouTube. Sige, dito nyo naman sa YouTube. Malakas, maganda yung tunog.
Yan yung transformer niya. Original na original. Tsaka nga, ganda yung heatsink. Makapal. GBC na yung kapasitor niya. Original yan. DX3 to Victor. Kaso lang na erase yung emblem niya na Victor. Saka maganda sa puno, malakas yung puno kasi may mic. May phone mic siya. Bass treble, tsaka may loudness. Yung impedance niya 6 to 16 ohms yung impedance niya. Yan. Kung isa lang pwede 4 ohms. Speaker A lang tsaka speaker B. Isa lang 4 ohms. May tuner, auxiliary, tape. Pwede tapos pwede equalizer dyan sa C. CE niya nga ako. Left right. 110 volt siya. $130 watts. Imbis na yan. Japan 130 watts. Tapos may outlet siya.
Lilinisin na natin. Lahat ng parts dito, wala pa itong napalitan isa, walang issue. Ang keeper linis mo sa loob. Maganda yung magandang klase yung kanya IC, saka common lang yan. Pag masira hindi masyadong madali lang hanapin. EX3 Victor integrated amplifier. Yung speaker niya, pag ilang A or B lang, iisa lang yung gagamitin, 84 ohms. Pero pag dalawa 4 to 16. Yung dalawa 8 ohms, 8 ohms na. 130 watts. 110 na siya, 110 Japan. Original to Japan, wala pa tong repair. Original pa lahat ng spare parts niya. Tapos speaker A, may puno siya. Ang ganda ng heatsink. Saka GBC pa yung kuha niya, yung capacitor niya, saka ang kapal ng heatsink. Hindi to mainit siya, pero hindi masyado kahit hindi nyo nalagyan ng blower.
speaker A tsaka speaker E tsaka B. Ay loudness siya. Loudness, bass and treble. Tsaka yung loudness niya on off. Yung emblem niya Victor. So na hilis na. Hilis na siya. Papas na iris yung emblem. Talaga ito. Napakaganda ng amplifier nito, lalo na pag may equalizer. Victor integrated amplifier. $130 siya. 4 to 16 ohms yung impedance. Made in Japan. Tapos may puno siya. Ito yung laman niya guys. Para kita niyo. Original pala at wala pang zipper. Malaki ng kapasitor. Kaya niyang drivean 15 inches, apat na 15 inches, 450 watts na speaker kaya niya. Linis niya. Ito yung ginagamit ko. Kaso lang may dumating na bago. Ito na naman ang gagamitin ko. Para i-test ko na ito. I-vlog na lang natin para may video naman tayo sa YouTube. Pwede yung dito nyo na lang sa YouTube tingnan. Malakas, maganda yung tunog. Yan.
capacitor niya. Original din. EX3 to Victor, kaso lang na iris yung emblem niya na Victor EX3. Saka maganda sa puno, malakas yung puno kasi may phone mic siya. Ayan. Bass treble, saka may loudness. Impedance niya 6 to 16 ohms yung impedance niya. Yan, kung isa lang pwede 4 ohms. Speaker A lang tsaka speaker B, isa lang 4 ohms. May tuner, auxiliary, tape, pwede tapos pwede equalizer sa C niya na kan left right. 110 volt siya. watts RMS na yan. Yan o. Made in Japan, 130 watts. Tapos may outlet siya.
parts dito ha. Wala pa ito. Wala itong napalitan kahit itong isa. Walang issue. Walang repair. Malinis pa sa loob. Tsaka maganda yung magandang klase yung kanya IC. Tsaka common lang yan. Pag masira hindi masyadong madali lang hanapin. Yan.